Pero gusto mong matikman ba yan ang chupa-chupa? Make sure mas masarap siya sa akin mag-chupa-chupa. Nilunok ko! Yung lollipop niya! Nakatikim ka na ba ng chupa-chupa? Always! Agaw pansin ang nasabing prutas dahil sa pangalan nitong chupa-chupa. Gusto ko yan. Marami yan. Ano ang chupa-chupa? Alam ko yan. Ako mag-explain. Si Makapal ang balat at may tangkay. Alam na talaga ni Tita Max yan. Kapag binuksan Sure, ito, mataba yung tangkay chupa na ang ibig sabihin ay sip-sip. Yun! Ang paraan kasi Galing ako dyan. ng pagkain. Gusto niyo ba mag-sample ako? Wag na, ano mo sample? Hindi naman yan. Prutas yan eh. Chupa-chupa. Pagpasample. Paano ka nga kumain ng chupa-chupa? Gano'n, naka-circular yung mouth mo. Tapos, make sure paano? nakatingin ka dun sa prutas habang kinakain mo siya. Pero gusto mong matikman ba yan ang chupa-chupa? Make sure mas masarap siya sa akin mag-chupa-chupa. Bakit mas masarap yung prutas yun? Bawal lunugin yan. Yung lollipop, Yung chupa-chupa. nilunok ko! Yung lulipa. Guys, hirapan ako guys. Nahirapan. Yung lollipop niya! 3 times a day ko yan ginagawa. Yung lollipop? Paano yan? Habang nagda-drive, masarap yan. Yung lollipop? Yung chupa-chupa. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.